Dali na 565. Ano yun? Noy, bati ka Noy sa mga Bicolanos. Mga Bicolanos, Mga taga... Manainal daw sa Indoga, boss. Yung salita nyo Noy sa ano? Sa Sorsogon. Sa Sorsogon. Parang ano eh. Pag magsalita ako ng gano'n, naiilang ako. Good morning ka-Oragon, Oragon SCTV guys. Ayan, invite ko po kayo sa aking munting maliit na channel. Pakisupport po at tayo po ay nagsishare ng mga about buhay-buhay Canada. Kung kayo po ay, ulitin ko po, kung kayo po ay hindi pa po nakakapag-share sa aking maliit na channel, pakisupport naman po. At para naman yung mga kababayan natin gustong makarating dito po sa Canada, especially dito sa Saskatchewan, sa province namin, or dito sa city namin dito sa Esteban. Ako po ay nagsishare ng mga lugar-lugar dito at mga bagay-bagay na pwedeng ang ating mga kababayan ay makita at habang sila ay wala pa sa Canada or sa Saskatchewan, especially dito sa city namin, ay kahit papaano ay parang nakarating na kayo sa pamamagitan ng panonood or nakikita nyo kung ano yung mga na i-share ko. Maraming salamat po guys ang inyong ka-Oragon. Please don't forget to like and subscribe po. Ayan, kung kayo po ay may katanungan, kayo po ay pwedeng mag-iwan or mag-leave ng comment sa comment section below. At ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Maraming salamat guys. Ayan, for today's video nga pala guys, ayan. Ito ay, kami ang dalawa ni Noy. Si Noy, magkakape kami. Pupunta kami sa kapihan. Maybe Tim Hortons or McDonald's or A&W. Routine po namin ito, especially when, pag kami po ay walang pasok, pag kami ay day off. Yan po yung aming isa sa mga libangan dito. Ayan. So, ang ganda na po ng panahon ngayon guys. Ito, kikita nyo yan guys. Bagong car wash yung sasakyan ni Andre. Ayan. Ito na yung panahon ngayon dito. Ito yung daming ibon. Mga nagmamigrate na yung mga ibon. Ayan, kita nyo yung mga kahoy. Nag-uumpisa na po yan. Ayan. Mag-uumpisa na magsisilitawa yan. Mga maybe 2 to 3 weeks. May mga kaunti-kaunti nang lilitaw yan. Mga dahon-dahon na maliliit. Ayan. Ayan. Sunny day but medyo may kalamigan, parang kasing lamig lang sa Baguio. So yun guys, habang inaantay ko si Noy, kami ay magba-vlog. Sabi nga ni Noy, vlog ka, ba't hindi ka na nagba-vlog? So ito, magba-vlog kami, magkasama kami ngayon. So ito muna guys, maraming salamat at sa inyong suporta. Kung kayo man ay nakakapanood sa aking maliit na channel, sa aking YouTube channel. Meron pang, pero natunog na 24% pa eh. Napatingin tuloy sa akin driver. Anong temperatura ngayon? Negative 5 plus 2. Ayun, plus 2 lang. Ang ganda ng panahon, no? Kakapi kami. Hindi pala 460 na dali na 565. Ano yun? Noy, bati ka Noy sa mga Bicolanos. Mga Bicolanos, Mga taga... Manainal daw sa Indoga, boss. Yung salita nyo Noy sa ano? Sa Sorsogon. Sa Sorsogon. Parang ano eh. Pag magsalita ako ng gano'n, naiilang ako. Pero may lambing dun ah. Yung wala kang kausap. Pero may lambing. Oh.
Iba ang salita nyo, sorsogon. Sa amin, ringkunada, kailangan diinan mo, matigas. Wala kang kausap eh. Hirap magsalita pag wala kang kausap na. Pasini-pasiton kami noy. Pasini-pasiton. Pasini. Parito paroon. Kakape kami. Wag wala kang kausap na ano. Parang ano. Parang weirdo eh. Kaya, coffee time. Dito lang. Pwede. Ang daming tao. Parang weirdo pag wala kang kausap. Pag dinala ko to dyan, tinginan yan. Mareklamo pa tayo. Breakfast. May bread. Good morning! Tara guys, kain tayo. Breakfast muna kami. At kami ay magko-coffee rin. Ito, mayroon kaming broccoli soup with bread. Ayan, ito ang aming tambayan dito sa lugar namin dito sa Tim Hortons. Ayan, kita nyo yun guys. Tambay kami at marami rin mga nagbe-breakfast dito tuwing umaga. Ayan. Maya kasi baka samahan ako ni Noy na punta kami ng Weyburn. Nabanggit ko kasi sa kanya at ako ay magpapile ng income tax for year 2024 dahil dumating na sa akin yung mga T4 and kompleto na rin tayo sa T5. Nung T5 guys, ito yung sa RRSP. Ayan, dumating na rin yung huling hulog ko sa RRSP. Ayan. Si Mark, gaano na tawag dyan? Sa mga